Nung hapon, nakatulog ako. Galing trabaho, sana kanina nag-start na ako, lang nakatulog ako sa sopa. So magpipaint na ulit tayo boys. Lalagyan ko muna siya ng dyaryo ulit. Tirahin ko tong kabilang side para matapos na siya. So maglalagay muna ako ng tape tsaka mga dyaryo. Sige, mamaya ulit boys. Kita kits. So ayan guys, nalagyan ko na ng dyaryo sa ilalim. Sa taas naman ang isusunod ko. Ang bihira, ang bilis ng oras, alas 7 na. Nakaabutan ako ng dilim. Nakatulog kasi ako. Tapos bukas, bibili ako ng valve. Kasi yung valve nito pang mercury. Tapos yung engine ko is Evinrude na. So medyo maliit siya dapat na valve para pumasok siya. So plano ko tong ilagay sa underfloor. Sana magkasya para malawak yung space sa likod. So sige guys, lagyan ko muna ng dyaryo sa taas para makapag-paint na ako. See you later boys. So ayan boys, natapos ko ng balutan ng mga dyaryo. Ready to paint na ako. Kailangan ko medyo bilisan kasi magdidilim na maya maya. May ilaw naman ako dito pero hindi aabutin sa likod. Sa taas. Ayan, kasi medyo may green dito. Paintan ko din yan. Para swabing-swabe ang kulay niya. Labas niya. Okay boys. Paint ko muna. Pwede nyo din akong panoorin kaso wala man akong mapaglagyan dito. Pwede dito. Kita nyo ako dyan ng paint. Okay. So, yung ginamit ko nung nakaraan na natira pa. Ayan o. So, tirahin natin to. Sana magkasya.
So ayun na boys, na-paint ko na siya. Yung tab, grabe. Yan, pati sa taas. Pasensya na, medyo madilim na kasi. Naabot na ako ng medyo madilim. Maganda sana kung maliwanag. Pero hayaan nyo, pag nag-lunch ako ng boat sa weekend, makikita nyo yung paint. Yan. Tapos ito, tinard coating ko siya para makapal. Ito yung pinaint ko nung nakaraan. Tapos quick dry naman yung kwanto, spray paint. Meron pa tong natira. So uubusin ko na to. Ipan ko dito, ipatong ko dito. Third coat. So dalawang coating ang nilagay ko dito. So ayan oh. Yung tab niya boys, ang ganda nito. Oh my goodness, thank you. Sige boys. Meron pa pala. Ito yung bow, yung windscreen. Naputol ko na siya kanina. So ayan, naputol ko na. Hiniram ko yung pamutol na di kuryente sa work. Kinuha ko kanina. Sumaglit ako dito sa bahay. So ayan na siya. Bubutasan ko yan dito sa gitna. Tapos lalagyan ko nito. Lalagyan ko nitong pa letter L. Sana mag-work. Para ano siya. Di ganun no. Di ganun na lang siya. So pag gagamitin, iaangat. Kapag hindi, ibabalik. Kasi masyadong mababa yung garahe ko. Sumasabit siya dito, sasabit. So masisira. Kaya gagawin ko ng paraan. So Friday na bukas, maganda ang weather sa weekend. So baka mag-fishing kami. Ayan, mga puwan dyan. Tsaka yung nagawa ko na tong underwater lights. Aakit sana ako, ikukunik ko yung battery, kaya lang naalala ko basa pa pala tong paint. So pag nag-lunch na lang siguro kami, pag nasa tubig siya, mas maganda siyang tignan. So yung next project ko, yung mga ito. Ito naman ang pipinturahan ko para maganda, para makintab. Gantong color din. Peach. Sige boys, yan, naisin natin yan. Pagagandahin natin yan. Hi boys, salamat. See you later.